Yo yo yo, what's up mga kamik. Ayan mga kabsat, kumusta naman tayo dyan? So maraming salamat at nandiyan kayo ulit. God bless. Kaya kung hindi ka pa nakapag-subscribe kay Mikti TV, baka naman guys, please. Thank you so much. And salamat din sa mga hindi nag-skip ng ads. So yun na nga guys, andito tayo sa may Chupay. So gagawin natin ngayon guys, biyahe na tayo papuntang back to Taipei tayo. So ayan, sasakay po tayo ng punta tayo din sa may station na yan, yung bullet train. Sasakay po tayo ng bullet train guys. So yun na nga guys, samahan nyo kami at pupunta na kami ni YP doon. At syempre hindi lang para may iba naman yung experience na naman natin guys. Pero nakasakay naman kami dati, kaso nga lang syempre para mas mabilis yon. So tara, ayan si YP. Hi guys, let's go! Hindi na tayo sa Taipei. So yan nga, ano masasabi mo? Nabusog ka naman? Hindi na makapagsalita sa kabusugan. So tara guys, ali. Pwede pa dito mag-cross. Naglalakad po sila, kaya pwede tayong mag-cross dito. Ayan. So ay, grabe. Di ba? Ang ganda ng paligid natin. Oh. Yun guys, nakaka-relate nito. Ito po yung yung kumbaga tawagin to. Ito yung araro, yung hinahatak ng kalabaw. Guys, ito araro po yan. Ganyan yung ginagamit namin doon sa probinsya dati, that time. Na wala pang mga traktor, mga machine. Yan po yung araro guys. So tara. Ano na tayo? Let's go to the max. Dito tayo para medyo makulimli naman. Bird, Papa! Oh my God! Oh. Sayang, hindi ko na po. Yan, bird. Hi, birds. Andyan sila Maya, sila Mayo. So yun na guys, tara. Oh. Ayan. Entrance po yan, so tara. To train. Pero bili muna tayo ng dito. Ito bili muna tayo ng ticket. Under surveillance. So, yun. Ay. Ano yata dyan? Mr. Donald. Station ko, ayun o. Balik kami doon. Doon doon tayo yan. So maraming makain. Moss Burger, Mr. Donut. Ayan. Ayan. Ano gusto mong kainin ma? Gusto mo Mr. Donut? So bili yata tayo. Ayan guys. Hindi ko alam kung anong oras yung biyahe. Oo. So, bili muna kami ng ticket guys. Chupay. So, pila lang po tayo doon. Bili po tayo ng ticket dyan. Ayan guys. So, this advance purchase ticket. Ayan, dito tayo. Pang pala yung business, dito tayo sa So yun guys, samahan niyo ako at pipila tayo. Sasakay po tayo. Ticket. Ayan guys, bilhin pa natin yung ticket. Wait lang kasi tayo. Bali pa 13:57. So na baka nandyan na. Hanapin ko muna si guys, kasi hanapin ko muna si YP. Hindi ko alam kung nasaan na. Ayan guys. Ladies and gentlemen, train number 829 bound for Berlin is now arriving at platform 1 and will call at 13:40.
Sige ma. 台北哦，在对面。Oh no！ Oh, so doon tayo sa kabila. Sorry. Doon pala, doon sa kabila. Dito. So, mali yung pinasukan namin. Hindi kami namin nakatingin. So, sorry naman. First timer lang dito sa lugar na to, guys. Sa bagay, hindi naman tayo batang taga rito. So, yan. Punta tayo dito, guys. 9C. Sipin ma. Oh. So, yan. Pasok natin yan. Oh. So, akyat tayo dito. Ayan. Please hold the handrail and your personal belongings. Stand firm and reserve seatbelt and shoes. So, may 7-Eleven din dito. So, yan guys. Last time pala dito, galing kami ng Kaohsiung ni YP. Dito pala kami bumaba nun. Oo nga. Dito kami bumaba nun from Kaohsiung kami guys. Tour kami sa Kaohsiung. Oh, yan. 站稳踏肩，不要在电扶梯上奔跑。车速往后，踏脚不踩。每车注意。May wala ba? Oh. So, yan guys. Malapit na. 4:30 kami makakarating sa Taipei. Pero grabe ang init guys. 戴好扶手，并注意您的身体。 So, 8 car dito tayo. Yan. So, ayun. 8. Grabe. Ang ganda, oh. Diba, guys? Eight car, bali 9C. So, dito tayo sasakay. Ayan po, oh. Bali, 1:57 po yung schedule namin. Ito. Ayan. Ayan. So, makakarating na 2:33 sa Taipei. Ayan guys, diba? Dun ka sa gitna. Okay. Ayan. So, dyan kami kumain guys sa building na yan. Six Plaza. Ayan. Yahoo! Ang sarap ng hangin guys. Busog mats na naman si Mek. Galing sa kabila. So yun guys, nakikita nyo. Ayan. Dito kami sa Car 8 guys. Pasok tayo.
Welcome aboard. Ayan. So, yun na guys. Nandito na tayo sa ayan, sinay. Nice and close. Ayan, guys. We're on board, guys. So yan guys, mamaya na lang kasi matutulog yung katabi namin. See you guys. We've stopped at Taipei Station. Please make sure you have all your personal belongings with you and mind the platform gap behind you. Bali, ano tayo guys. 列车到站。Ayan guys, nakalabas na kami. So, punta na kayong basement guys. Basement 1. Get kami. Okay, pasok na tayo. So, yun. Taipei. So, yun guys, nandito na tayo sa basement 2. Dito tayo ma, CR ka ba?